Yan, good morning po mga ka-lovers. Nandito po ko ngayon sa kung saan natutulog si Tring Tring. Opo, yung babae po na the young version Donita Rose. Muli ko po siyang dinanan. Dito po siya natutulog mga ka-lovers. Yan po. Dito po siya, alam po siya, no? Sana ko pumuli siya, no? Tingin natin siya, no? Ring ring! Ring ring! Ayan po siya, ito natulog, oh. Ayan po kamukha yung Donita, ayan, oh. Ayan po, oh. Kamukha yung Donita, no? Ayan po, oh. Donita po yung mukha niya, diba? Tingin natin, palit na siya ng shirt. Sinelas niya. Sinelas. Hindi niya ko bumili sinelas. Hindi siya bumili ng sinelas niya. Kring kring, gising ka na. Kring kring. Kring kring. Ay, sarap na tulog niya, oh. Tumutulog siya, kaibigan, dito, oh. Yan po yung na-vlog mo nung kahapon, umaga. Ito yung maga po kumuhi. Nadaanan ko na dito. Ito kamukha ng Donita. Isingin po natin siya, mga kaibigan. Kring kring! Kring! Ito na si kuya. Oh, tulog ka pa. Ito si kuya. Bumili ka ba ng tinilas mo? Saan? Saan dinilas binili mo? Ha? Hindi ka bumili? Hindi ka bumili dinilas? Yung kain mo? Natali yung buhok mo, ah. Naligo ka ba? Hindi ka naligo? Ayan po si Kring Kring, oh. Napanood mo yung video mo? Sa YouTube? Anong nakabukol dyan sa ano mo, short mo? Kring, tayo ka na, Kring. Kring, gising ka na. Gising ka na. Mamaya-maya, alis na ako, bigyan ka ng pangkain mo. Ano, gusto mo sa bahay ka na tumira sa amin? Doon sa amin, gusto mo? Ha? Kailan mo gusto mo yun sa inyo? Kailan mo gusto mo yun sa inyo? Kung may pera ka? Kapag may pera ka na, uwi ka na doon. Samahan kita, gusto mo? Samahan ka namin ni Lovely Yours. Ha? Madala tayo ng ano, ng bigas sa inyo, tsaka grocery sa anak mo. Ano gusto mo? Madala tayo ng pagkain doon sa mga anak mo. Kasama natin si Lovely Yours, yung aking partner. Ano tingin mo? Ano tingin mo? Tayo ka na, upo ka na muna. Upo ka muna. Upo ka muna. Upo ka muna. Nantok eh. Nantok eh. Ang tulog niya eh, oh. Tayo ka na muna, bigyan ka ng pera, dali. Tayo ka muna. Upo ka na muna, bigyan ka ng pera para meron kang pera. Yan, magay ka. Magay ka sa mga fans mo, dali. Dami kang fans eh. Dami kang fans sa YouTube. Magay ka, dali. Magay ka sa mga fans mo. Mga fans. Yan, o, si tawag dito Donita eh. Maganda to kay Donita. Sa sugat mo, magaling na. Yan si Kring Kring. Pag gusto mo umuwi sa inyo, samahan ka namin.
Dadala tayo ng bigas doon sa grocery sa anak mo. Basta huwag ka lang lalayo para pinuntahan kita dito. Dito ka lang. Ha? Punta ka ni Lovely Yours dito ha. Yung aking partner. Tapos samahan ka niya sa inyo para makauwi ka na sa inyo. Kung gusto mo, doon ka na muna tumira sa bahay namin. Gusto mo? Dito ka lang. So huwag ka na layo para pag pinuntahan kita, hindi kita mahanap na mahanap ha. Para pag gusto mo na umuwi, gusto mo na umuwi sa inyo. O samahan ka namin ni Lovely Yours sa bahay niyo, para anak mo, no? Madala tayong mga pasalubong, no? Bigyan natin ng grocery yung anak mo doon. Bigyan natin ng ng bigas, saka mga ulam, ganyan. Umuwi mo ha, pag gusto mo na umuwi ha. Sabihin mo lang sa akin ha, pag gusto mo na umuwi ha. Para naligo ka ba kahapon? Saan ka naligo? Kahapon. Ha? Sa ulan. Sa ulan? Malakas mo ulan kahapon? Isa ka nagbibihis? May gilid lang. Sa gilid-gilid lang. Hindi ka bumili chinilas? Meron ka binili? Tingin niya? Hindi ko pinili. Ay, tingin mo lang. Tingin mo lang ha. Chinilas na pala siya. Sikat na siya sa YouTube eh. Panood mo na sa YouTube? Ha? Panood mo yung Lovely Yours vlog? Nandun ka eh. Ito mamaya, upload ko ito para panood mo niya. So, kalala yun, pag gusto mo na umuwi, sabi mo sa akin, samahan ka namin sa inyo ha. Samahan ka namin para tapos mamili tayo ng damit mo, mga bagong damit ha. Pag sahod ko, bilang kita damit ha. Ito ng bagong damit, saka mga shirt, saka panty, no? Tapos yung buhok mo, paayos natin yan, no? Natin, pa-riban. Riban ba tawag doon? Shampoo. Para maganda ka, no? Pag-uwi mo sa inyo, no? No? Para pag-uwi mo sa inyo, maganda ka, no? Maayos ka, no? Para makita mo yung mga anak mo doon, pag-uwi mo, no? Samahan ka namin ni Lovely Yours, ha? Bibilang ka namin ng damit, panty, short, nilas. Tapos paayos natin yung buhok mo, ha? Para pag-uwi mo sa inyo, maganda ka, ha? Yan. Yan si Kreng Kreng. Yung babae natutulog sa lansangan. Laki ng folding bed mo no? Lapad eh. Ito siya mga kaibigan, no? Kasama ko yung nanay ko eh. Sinundo ko sa bahay eh. Bigyan ko siya ng pera para pangkain niya mamaya. Oo, bigyan ko siya ng pera para pangkain niya mamaya kasi kawawa naman siya, wala siyang pera. Pangkain mo yun mamaya ha. Ayan ha. Huwag mong bibisyo. Baka nagbibisyo ka? Hindi. Wala kang bisyo. Pangkain mo yan ha. Bili ka ng kung anong bili mo ha. Salamat ka sa mga fans mo. Salamat fans. May fans ka na. Dami mo ng fans eh. Salamat po. Yan. Salamat. Yan po si Kreng Kreng. Pag uwi niya sa bahay niya, samahan namin siya. Bibilan namin siya ng damit. Saka salubong doon sa anak niya. Pagka gusto mo na umuwi, sabihin mo sa akin ha. Para Wala kang asawa yan? asawa ko si Lovely Yours ng asawa ko. Si Lovely Yours vlog ng asawa ko. Kaya nanay ko, gusto ko nanay ko, dahil ko sa bahay namin. Sa asawa mo? Pupunta rito pag sama ko, ha? Kasama ko dito pag so usap kayong dalawa, ha? Kahit mamayang tanghali, dito ka ba? Dito ka lang mamayang tanghali, dito ka lang. Punta ka namin dito. Mga bandang alas 10. Punta ka namin dito, ha? Para makita mo si Lovely Yours, ha? Kasi tanghali na nagigising eh. Malakas na matulog. Malakas matulog kaya tanghali nagigising. Mayari ako. Hindi. Nakita nyo nga video mo eh, naka-upload na nga eh. Siya kasi yung vlogger, si Lovely Yours. Si Lovely Yours, gusto ko kanya makita. Eh tanghali yung nagigising.
Kaya may alas 10 dito ka lang. Pupuntahan ka namin dito ha. Promise mo, hindi ka alis na alas 10 dito ka lang. Pupuntahan ka namin ha. Alas 10 ha. Dito ka lang. Kaya dito ka lang oh. Ha? Pupuntahan ka namin. Ba't hindi na kita hanapin ha? Dito ka. Saan ka ba tumatambay? Ano, dito lang. O dito lang, punta ka namin alas 10 Dito ako mamaya. lilipat ako pagka mainit. O dito lang ha, punta ka alas 10, punta ka namin dito ha. Mamaya ha. Kasi gusto ka niya makita ni Loveliers ha, yung aking partner ha. Tapos pintuan kayo dalawa kasi para sa mga babae, no? Okay. O, bye-bye ka na muna. O, bye-bye. Hanggang dito na muna, ano, mga ka-Loveliers. Ngayon, kontuhan na si Chris, si Kring Kring. Ayan po, bilyan po siya ng pangkain para makakain siya mamaya. Kawawa naman po kasi. Ito mga ka-Loveliers, nandito na lang po muna. Good morning po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Palayan po kayo ng Panginoon. Maraming salamat po Lord. Thank you po. Bye bye. Bye bye.